Isang bagay ang labis na pinapahalagahan sa karamihan ng tao para mabuhay sa mundong ito, ang pera. Pero ang pera nga ba ang magpapaligaya sa isang tao? Paano naman ang tunay nitong pag-ibig? Kaya naman mga kaibigan, sa kwento natin ngayon, ano kaya ang mahalaga, pera o pag-ibig sa dalawang taong nagkakaunawaan? Pero hanggang saan ka ito aabot? Isang mag-asawa ang talagang masasabi nating puno ng pagmamahal sa isa't isa. Ngunit paano kung dahil sa pera, may isa sa kanila ang masasaktan? Magandang umaga, honey. Kumusta naman ang tulog mo? Ayos lang ako, honey. Dalawang taon na mag-asawa sina Lawrence at Sylvia. Wala pa silang anak dahil gusto muna nilang matupad ang pangarap nila sa buhay, lalo na itong si Lawrence na magkaroon ng isang negosyo na malapit sa mataong lugar. Masaya sina Lawrence at Sylvia. Mahal na mahal nila ang bawat isa. Ang sabi nga ng ibang tao na maswerte itong si Lawrence dahil nakatagpo siya ng isang mapagmahal na asawa. Isang hapon noon, nakita ni Sylvia ang asawa habang nasa loob ng kwarto at tila may malalim na iniisip. Nakita ng babae ang ilang buwan ng bayarin at hindi lang iyon, dagdag pa dito ang binabayarang pwesto sa kanila. At kung hindi ito agad mabayaran, may posibilidad na mawala at masayang lamang ang kanilang pinaghirapan ng ilang taon. Buong gabi silang halos hindi makatulog dahil sa problema ang kanilang nararanasan. Iniisip ng mag-asawa kung paano ito masolusyunan. Kinabukasan, maagang nagising ang babae sa hindi inaasahan. May napansin siyang isang wedding invitation letter para sa kanilang dalawa mula sa kaibigan ni Sylvia. At iganapin ito sa isang sikat na resort sa bansa. Gayunpaman, kahit maraming kinakaharap na problema ang mag-asawa, hiniling ni Sylvia sa asawa na dadalo sila sa isang malaking event na ito para naman kahit papaano ay makarelax sila. Ito kasi ang unang pagkakataon nilang dalawa na makapasok sa nasabing resort. Basta para sa kaligayahan ng mag-asawa, walang naging pagtutol itong si Lawrence dahil mahal na mahal niya si Sylvia. Dumating na nga ang araw ng event. Suot ni Sylvia ang isang pinakamagandang dress na regalo noon ng kanyang asawa. Hindi makakaila na sobrang ganda talaga ng babae sa suot na ito. Daig niya pa ang ikakasal sa araw na iyon. Karamihan sa mga taong naroroon ay halatang bigati ng mga ito. Habang nakaupo ang mag-asawa sa isang table, bago magsimula ang event, nagpaalam muna itong si Sylvia na magtungo sa comfort room para mag-ayos. Sige honey, bumalik ka agad ha. Malapit na magsimula ang event. Yes honey, sandali lang ako. Umalis na si Sylvia habang naiwan naman itong si Lawrence sa table. Habang nasa hallway ang babae, naglalakad patungo sa comfort room. Nasalubong niya ang isang hindi familiar na lalaki. Pero ang postura nito ay parang halatang isang bilyonaryo dahil sa mga bodyguard na nakapalibot dito. You're a beautiful woman. Excuse me? Yes. Ngayon ako nakita ng kasing ganda mo. Pwede ba kitang maimbitahan tomorrow for a special dinner? I am Mr. Dominic Morales, the owner of this resort. Excuse me, mister. I'm sorry pero hindi kita kilala. Pasensya ka na dahil may asawa na ako. And so, whatever. I don't care. I just want to have a dinner with you. Maya-maya pa, hindi alam ni Sylvia na sinundan pala siya ng asawa sa hallway. Nakita ni Lawrence sa di kalayuan na may kausap ang asawa. Kaya naman, nagbadala itong pumunta roon. Honey, what's happening here? Nothing, honey. Oh, Mr. Smith, is that you? Mr. Morales, ikaw ba yan? Wow, what's a coincidence naman at nagkita tayo dito ngayon. Well, it's nice to see you too. Matagal na rin kitang tinakita. And look at me now. I am the owner of this resort. Ikaw, ano bang pinagkaabalan mo ngayon? Ako? I'm living with my wife in a simple life. Oh, so siya pala ang asawa mo. What a beautiful lady. Mr. Smith, alam mo naman hindi ba kung ano ugali ko? Once na may gusto akong isang bagay, hindi ako titigil kapag hindi ko ito nakukuha. Oo, alam ko yun, pero ano bang ibig mong sabihin? Lawrence, look. I like your wife. Sa unang tingin ko pa lamang sa kanya, gusto ko na siya.
So, 5 million in just one night? With your wife? Only one night, Lawrence. Narito pa lang calling card ko kapag nakapag-decision na kayo. 5 million in just one night. Lawrence, anong pinagsasabi ng lalaking iyon? Wala siyang karapatan para diktahan tayo. Huwag mong sabihin na papayag sa alok ng lalaking iyon. Sylvia, 5 million in just one night? Malaking pera din iyon. Kahit magtrabaho tayo ng isang taon, Jack na, hindi natin makukuha iyon. Tsaka pala, mamaya natin pag-usapan yan. Let's enjoy the event. Hindi ko alam kung bakit ganun-ganun na lamang pumayag si Lawrence sa offer ng lalaking iyon. Nakala ko ba ay mahal niya ako. Matapos ng event ay nakauwi na rin kami sa bahay. Ganun pa rin, lagi kong iniisip kung paano namin mababayaran ang pagkakautang namin, lalo na sa hinulugan naming pwesto para sana magtayo kami ng negosyo. Nakita ko na naman si Lawrence na nakatulala sa may sala at tila malalim ang iniisip. Kaya naman, nilapitan ko ito. Honey, ano naman naisip mo ngayon? Tama ka, Sylvia. Bakit hindi natin subukan? 5 million yun. Lahat ng magkakautang natin ay siguradong tapos na. Isang gabi lang yun, Sylvia. Pagkatapos noon, mamuhay tayo ng masaya. Mahal na mahal kita. Sylvia, ito lang ang paraan para masolusyonan ito. Sigurado ka ba, Lawrence? Lawrence, hindi ko gusto itong gawin. Pero kung pumilit ka, sige. Gagawin ka ito dahil mahal na mahal kita. Hayaan mo, honey, after this, magsimula tayo ng panibagong buhay. Nang gabi ding iyon, tinawagan ni Lawrence itong si Dominic Morales sa offer nito sa kanila. Lawrence, hinihintay ko talaga ang tawag mo. Mabuti naman at hindi mo ako binigo. Because you need my money? Anyway, tomorrow, I will set 5 million in your account. At sa akin ang asawa mo sa araw na iyon. Kinabukasan, dumating na nga ang pera sa account ni Lawrence. Maya-maya pa, may isang magarang sasakyan ang dumating at sinundo ang babae. Welcome, Sylvia Smith, sa aking mansyon. Hoping na maging masaya ka sa akin sa araw na ito. Magkasama sina Dominic at Sylvia buong araw at dahil binayaran niya ito ng 5 million para mangkin sa araw na iyon. Walang nagawa si Sylvia kundi sundin ang kagustuhan ng lalaki na kasama niya ngayon. Wow! Hindi ko kalain talaga na ganun ka pala, Sylvia Smith. Hindi ako mapaghinayang sa perang nilabas ko ngayon. I'll never experience this before. Maswerte ang sahaw mo, Sylvia, dahil ginagawa mong lahat para sa iyong dalawa. Matapos ng 24 hours, umuwi na itong si Sylvia sa bahay nila ni Lawrence na parang wala lamang nangyari. Kinaumagahan, nagtungo siya sa kwarto, samantalang nasalayan niya ang asawa na natutulog. Dahan-dahan siya lumapit sa asawa at umiga sa tabi nito. Honey, I'm here. At niyakap niya ang lalaki. Matapos ng lahat ng iyon, nabayaran ni Lawrence ang kanilang pagkakautang. Ngunit ang dating mag-asawang masaya at may pagmamahal sa isa't isa ay marahang nawawala. Lawrence, ano to? Huwag mong sabihin sa akin na nanidiri ka sa akin samantalang ikaw ang may gusto nito. Ginawa ko lang naman ang gusto mo, hindi ba? Dahil mahal kita at ngayon nanlamig ka sa akin. It's unfair, Lawrence. It's unfair. Sylvia, pasensya ka na. Naguluhan lang ako talaga. Hindi ko alam. Nabulag ako sa offer ng lalaking iyon para lang sa kagustuhan kong matapos na ang problema natin. Lawrence, gusto mo bang lumayo tayo para naman makalimutan natin ang nangyaring ito? Sylvia, kasalanan ko ito lahat. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Lawrence, tama na. Ginisto ko rin ito eh. Para naman masolusyonan na lahat, hindi ba? Hindi, Sylvia. Ako ang nag-joke sa iyo nito. Oo, inaamin ko na nabayaran ko na ang lahat ng pagkakautang natin pero nakonsensya ako. Hindi ako karapat-dapat na maging asawa mo. Ilang linggo ang nakalipas, biglang nawala itong si Lawrence. Iniwan lang nito ang bank account sa mesa habang natutulog pa ang asawa. Sa mga oras ng iyon, mula sa pagkatulog, nagising si Sylvia. Ngunit
wala na sa kanyang tabi itong si Lawrence. Inisip lamang ni Sylvia na umalis ang sawa. Marahil may naiskaso ito, ngunit nagdaan pa mga araw, walang Lawrence ang umuwi ng bahay. Napinsin na lamang niya ang bank account na iniwan ito sa mesa. Inisip niyang marahil iniwan siya ng asawa. Hindi matanggap ng babae ang nangyari. Hinanap niya si Lawrence sa mga malalapit na kaibigan, pero hindi niya ito nakita. Isang gabi noon, nagpakasali itong Sylvia na makita ang asawa sa isang bar. Marahil naroon lamang ito para maglabas ng sama ng loob. Pero dumating ito doon, ngunit wala si Lawrence. Hanggang sa di kalayuan may napansin siyang isang lalaki na panitingin sa kanya. Ito yung lalaking nabigay sa kanya na 5 milyon. Hi, Miss Sylvia. Hindi ko akalain na pupunta ka sa ganitong aliwan. Anyway, nasan nga pala si Lawrence Smith? Bakit hindi mo siya kasama ngayon? Wala na siya, Mr. Morales. What? Anong wala na siya? Bigla niya akong iniwan eh. Mag-isang linggo nang walang paramdam sa akin ang lalaking iyon. I'm really sorry, Miss Sylvia. Ganun talaga si Lawrence eh, dati pa. Ayaw niya masapawan sa akin yung mga bagay na mula sa kanya noon at nagustuhan ko. Kusa niya lamang itong iniwan sa akin. Ewan ko ba kay Lawrence, pwede naman siyang tumanggi kung ayaw niya. Basta once again, I'm really sorry. Totoo naman talaga na maganda ka eh. Kakaiba ka talaga. Kakaiba ang ganda mo. Yung tipong nag-iiba ang pakiramdam ko. Mr. Morales, alam kong nakuha mo ako noon dahil sa offer mo. At dahil mahal ko siya, kaya ako ginawa yun. Pero Miss Sylvia, nasaan siya ngayon? Tila yata iniwan ka na naman. Alam mo, if I were you, umanap ka ng lalaking totoong nagmamahal sa'yo na hindi ka iiwan katulad na lamang nitong nasa harapan mo ngayon. Naghintay na sana ay bigyan mo ako ng pagkakataon na makilala mong lubos. Lahat ng gusto mo ibigay ko sa'yo. Pera at higit sa lahat, pagmamahal. Alam ko namang hindi pa kayo kasal ni Lawrence, hindi ba? Dahil kilala ko na siya. Katulad nito, nabigla ka na lang iniwan. Sylvia, huwag kang mag-alala. Katulad ng sinabi ko sa kanina na gusto kita. Maghintay ako sa iyo hanggat magustuhan mo rin ako. Pero Mr. Morales, bakit ako pa? Sa dabi ng mga babae na nagandara pa sa iyo. Sylvia, I like you. At ikaw lang, wala nang iba. Pero Mr. Morales, give me a time to think about it. Okay, Sylvia, maghintay ako. Sa mga oras na iyon, matapos na kanilang pag-uusap, umalis na ang babae. Habang pauwi si Sylvia, nagbabadali ito at nagbabakasakaling naroon na ang asawa, pero wala pa rin. Ilang buwan ang nakalipas, tuloy na ngang hindi nagparamdam itong si Lawrence. Isang umaga noon, napadalaw itong si Dominic Morales sa bahay ni Sylvia para makita ang babae. Good morning, Sylvia. Flowers for you. Mr. Morales, ang kulit mo talaga, no? Hindi ka ba talaga susuko? Well, Sylvia, kahit ubusin ko pa ang pera, kayamanan ko para lamang sagutin mo ako, ay gagawin ko yun. Marinig ko lamang mula sa bibig mo at natanggap mo na ako. Gagawin kita ang isang prinsesa sa buhay ko. Inamin itong si Sylvia na mukhang nagagusto na rin siya sa lalaking iyon. Gwapo, may kaya sa buhay at wala na siyang dapat pang alalahanin. Kaya naman dahil sa palaging panunoy ni Dominic, nakamit na nito ang matamis na oo nitong si Sylvia. I'm so happy, Sylvia, sa wakas. Sinagot mo na rin ako. Hindi mo lang alam kung gaano ako kasaya. Kaya naman, magkakaroon tayo ng party dahil sa naging sagot mo sa akin. Hindi ka magsisisi. Sylvia, pinapangako ko sa iyo. Ituturing kita ng isang prinsesa ng buhay ko. Bagamat sinagot ng babae ang binata, pero nanatili pa rin magkaiba ang kanilang bahay. Natili lamang itong Sylvia sa dati nilang bahay. Alam naman kasi nito na hindi na babalik pa ang dati nitong kinakasamang si Lawrence Smith. Hindi nga naglaon, naging sila na nga nitong si Dominic Morales. Halos araw-araw pinapasyal siya ng lalaki at binibigyan nito ang kanyang gusto. Sylvia, it's almost 5 months na mula noong sinagot mo ako. Ayaw kong hanggang dito lang tayo. Gusto ko sanang official na magkasama tayo sa isang bubong. Mahal kita, Sylvia. Hindi ako magiging masaya kapag ganito lang. Gagawin kong lahat na lumigayat ang dalawa. Hindi matumbasan ang sayang naramdaman ni Sylvia sa tuwing kasama nito si Dominic. Sylvia, can we talk for a while?
Oo naman Dominic, ano ba yun? Sylvia, will you marry me? Dominic, seryoso ka ba sa sinasabi mong yan? Oo Sylvia, walang halong biro. Totoo ito, lahat ng narinig mo. Will you marry me? Yes Dominic, I will marry you. Wow, that's great! Ang saya ko Sylvia, maraming salamat! Napagkasunduan nilang dalawa na magpakasal. Makalipas ng 2 buwan, tuloy na kayang nakalimutan ni Sylvia ang kanyang dating minahal. Ano nga ba ang totoo nangyari kay Lawrence? Paano kung muli siyang magpakita sa dating mahal? Sigurado ka ba sa desisyon mo, Lawrence? Nakasigurado ka ba na kapag nagkita kayo muli ni Sylvia ay tatanggapin ka niya? Hindi ko alam, Jeric. Kung tatanggapin niya ako, pero bahala na. Ang mahalaga ay makahingi ko sa kanya ng tawad. Ikaw, kung yan ang desisyon mo, ikaw ang bahala, basta tawagan mo lang ako ha, kung ano man mangyari. Kinabukasan, hindi na nga nagpapigil pa ang lalaki. Umuwi na ito sa bahay nila noon. Pareha silang may karapatan sa naturang bahay dahil pinagsama nila noon ang kanilang pera para mabili ang bahay na iyon. Kinakabahan man pero nilakasan lamang niya ang loob para makita ang babaeng mahal na mahal niya. Pagdating niya sa bahay ay nakasarado ito. Mabuti na lamang at lagi niyang dala-dala ang duplikit na susi sa bahay na iyon. Pagbukas niya ng bahay, walang pinagbago. Kung ano ayos ito noon ay ganun pa rin. Nagtungo siya sa kwarto. Nakita niya ang bank account na iniwan niya noon sa mesa na tila hindi ito kinuha ni Sylvia. Gusto niyang tawagan ang babae kung nasaan na ito ngayon para kausapin ito ng personal, pero parang may nagdidikta sa kanya na huwag muna itong gawin. Kasalukuyan niyang inaayos at nilinis ang lahat ng sulok ng bahay. Isang larawan ang kanyang napansin, larawan nilang dalawa na masayang magkasama. Ito yung mga panahon na nagkasundo silang magtayo ng negosyo, pero ito ang naging resulta. Noong hapon ding iyon, kasalukuyan nagluluto itong si Lawrence ng hapunan. May napansin siyang isang sasakyan na huminto sa harapan ng bahay. Nakita niya si Sylvia na bumaba mula roon. Hindi niya alam kung gagawin niyang magpakita dito. Hindi na siya nagtataka na may maghahatid sa kanya dahil ilang buwan na itong hindi niya pinaparamdam. Pagkababa ni Sylvia mula sa sasakyan, agad namang umalis ang kotse. Hindi niya nakita kung sino ang naghahatid dito. Samantalang mula sa labas, nagulat naman ang babae kung sino ang nakapasok sa loob ng bahay dahil nakabukas ang mga ilaw sa kusina. Pagpihit niya ng pinto ay nakalock ito. Inisip niyang marahil isang masamang tao iyon o kaya naman si Lawrence na bumalik na. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto gamit ng kanyang susi. Bagamat medyo madilim sa sala, pero maliwanag naman sa kusina. Kaya naman marahan siyang nagtungo doon, hawak ang isang matigas na bagay. At sigurado kung isang magnanakaw iyon ay talagang hampasin niya ito sa pagmumukha nito. Pagdating niya sa kusina, walang tao ang naroroon, pero nakita niyang tila may gumagamit ng kagamitang panloto. Muli siyang lumingon sa likuran at laking gulat ni Sylvia na makita si Lawrence. Lawrence, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo dito? Sylvia, mamaya natin pag-usapan to. Tara, kumain muna tayo. Nagluto pala ako ng paborito mong pagkain. It's okay, Lawrence. Kumain na kami sa labas. Ikaw na lang kumain. Mamaya ay mag-usap tayo. Nagtungo naman si Sylvia sa kabilang kwarto. Hindi niya inasahan ang muling pag-uwi ni Lawrence. Kung sa bagay, naalaala niya na dalawa pala silang nakapangalan sa naturang bahay at lupa. Kaya naman, may karapatan ng itong tumira. Hindi niya alam kung magalit siya sa lalaking iyon kung bakit bigla na lamang itong nawala na parang bula. Matapos kumain itong si Lawrence, nagtungo naman ito sa may sala para hintayin ang babae. Maya-maya pa, bumaba na si Sylvia mula sa kabilang kwarto. Nakatitig lamang itong si Lawrence sa babae habang papalapit ito. Napansin niya na wala ring pinagbago ang itsura nito, maganda pa rin. Gusto niya itong yakapin pero may nagujok sa kanyang isipan na huwag muna. Kumusta ka na, Sylvia? Wala ka pa rin pinagbago talaga. Ang ganda mo pa rin.
Salamat, Lawrence. Pero ano bang nangyari? Bakit ka biglang nawala? Tinawagan kita, pero hindi ka makontak. Hinanap kita, pero walang Lawrence ang nakita ko. Ang totoo, Sylvia, masakit pa rin sa akin ang nangyari. Ibinenta ko ang babaeng mahal ko para lang matupad ang pangarap natin noon. Pero hindi ko masikmura na makita yung babaeng pinakamamahal ko na siyang kabayaran sa lahat ng iyon. Kaya naman, umalis na lamang ako nang walang paalam sa iyo at iniwan ko yung bank account. Pero narealize ko na mali ang nagawa ko sa iyo. Kaya heto, bumalik ako at kung baka sakaling tanggapin mo pa ako. I'm sorry, Sylvia. I'm sorry. Alam mo, Lawrence, hindi ba sinabi ko na sa iyo noon na umayag na rin ako sa kagustuhan mo dahil gusto kong matapos ng problemang iyon. Pero walang nangyari. Hayaan mo na. Nakalipas na yun. Past is past. Pero hindi ko alam, Lawrence, kung matanggap pa kita sa buhay ko. Ang totoo, malapit na akong ikasal. Ilang buwan na lang simula ngayon. Ano? Sino, Sylvia? Si Dominic, Lawrence. Yung mga panahon na kailangan ko ng karamay. Iniwan mo ako at siya ang lalaking lumamay sa akin. Pasensya ka na. Siguro nga, Lawrence, hindi tayo para sa isa't isa. Maaaring makahanap ka pa ng babaeng mas karapat dapat sa pagmamahal mo. Siya nga pala. Ito yung bahay at lupa. Hindi ko ito kakayat sa iyo. Dahil may karapatan ka rin dito, hindi ba? Pwede kang manatili dito. At yung pera na sa account mo, huwag kang mag-alala dahil hindi ko yun pinakalaman. Matapos narinig ni Lawrence ang saloobin ng babae, hindi niya mapigilang umiyak at yumuko na lamang. Gusto niya sanang yakapin ng babae, ngunit pinaparamdam dito sa kanya na wala siyang gusto dito. Ganun ba, Sylvia? Wala naman akong magagawa kung yan ang gusto mo. Oo, marahil pansamantala mo na ako dito hanggat makahanap ako ng matutuluyan. No, dito ka lang, Lawrence. Dahil may karapatan ka rin sa bahay na ito. Maybe kapag nakasal na kami ni Dominic, ay alis na ako sa bahay na ito. At para lamang walang gulo, kapag nakasal na kami, ibibigay ko sa iyo ang bahay at lupa na ito. Hindi na lamang napagsalita pa ang lalaki. Matapos na kanilang pag-uusap, nagpaalam na at nagtungo si Sylvia sa kabilang kwarto para matulog. Samantalang naiwan naman si Lawrence sa sala. Sa kabilang dako naman, hindi mapakali si Sylvia habang nakahiga sa kama. Iniisip niya ang mga sinabi ni Lawrence. Ramdam nito na talagang nagsisisi na ito sa kanyang nagawa. Pero pumasok sa kanyang isipan na malapit na pala siyang ikasal sa isang sikat at bilyonaryong lalaki. Kinabukasan, maagang nagising si Sylvia at nagtungo ito sa kusina para magluto. Ngunit nakita niya doon si Lawrence na natutulog sa may sala. Gusto niya sanang gisingin ito para lumipat sa kanyang kwarto, ngunit nakapag-desisyon siyang hayaan na lang. Matapos niyang magluto, kumain at naligo na rin ito. Nagkausap kasi sila ni Dominic na mamasyal at maghanap ng gown na isuot nito sa darating na kasal. Matapos niyang magbihis, ilang minuto pa ang nakalipas, dumating na ang sasakyang susundo sa kanya at magkikita na lamang sila ni Dominic sa mall. Umalis na si Sylvia sakay ng kotse. Samantalang, nakagising lamang noon ni Lawrence. Hindi niya napansin na sa sala pala siya nakatulog. Inikot ang kanyang ulo at hinanap ng kanyang paningin si Sylvia, pero wala ito. Bumangon na ito at nagtungo sa kusina para magluto. Ngunit may nakahanda na palang pagkain para sa kanya. Bigla tuloy sumaya ang kanyang puso sa ginawa ni Sylvia. Iniisip ni Lawrence na sana kahit kaunti ay may pagtingin pa rin ito sa kanya. Dumating na itong si Sylvia sa mall at naghihintay na itong si Dominic sa kanya. Hi babe, good morning. Pasensya ka na ha. Pinasundo na lang kita dahil may meeting kasi ako kanina eh. Alam mo naman kapag nasa business industry, palagi talaga akong busy. Anyway, kumain ka na ba? Oo, tapos na ako babe. Ganun ba? So tara, pumili tayo ng gown para sa suit mo sa next month. Gusto ko yung ikaw ang pinakamaganda sa araw na iyon, Sylvia. Nagtungo na sila sa isang dress shop para makapili ng magandang isusuot ni Sylvia. Wow,
You look beautiful, Sylvia. Hindi na ako mapaghintay pa sa kasal natin. Meet you, Dominic. Anyway, babe, balakad tayo bukas. Mapakilala kita sa mga malapit kong kaibigan. Di ako magustuhan kanila. Pero, babe, sigurado ka ba? Baka naman paya ako doon. Alam kong isang high class ang naroroon, di ba? At ako, isang simpleng babae lamang. Sylvia, yes, isa ka ngang simpleng babae, pero sakabi natin na ikaw ang pinakamaganda sa gabing iyon. Kaya huwag ka na magalala. Matapos ng kanilang pamamasyal, inatid ni Dominic ang nobya sa kanilang bahay. Pero habang nasa kotse pa lamang ito, kinausap ni Dominic ang babae. Babe, total naman malapit na tayong ikasal. Ano kaya kung sa mansion ka na tumira? Pero Dominic, hindi ba napag-usapan na natin ito? Natitira lamang ako sa mansion kapag kasal na tayo. Para naman wala silang masabi sa akin. Okay, kung yan ang gusto mo, Sylvia. Bukas ha, huwag mo kalimutan. Madalawin tayong party. Maya-maya lamang nakarating na sila sa tapat ng bahay. Pumasok ko muna, babe, sa loob. Sylvia, next time na lang. I have to go. May meeting pa ako mamayang hapon. Umalis na ang kotse ni Dominic habang papasok naman sa loob ng bahay itong si Sylvia. Nakita niya muli si Lauren sa may sala at mukhang may pinagkabalahan ito. Kaya naman, dumiretso na lamang siya sa kanyang kwarto. Hello, Jeric. Napatawag ka. Oh, Lawrence pare. Iyain sana kita bukas eh. May maganap na party at napasama ako sa kumpanya namin. Kaya ang sabi nila, magdalaro ng kaibigan kaya ikaw na pili ko. Okay, Jeric. Walang problema sa akin. Okay pare, salamat ha. Pero bihis ka ng magandang kasuotan dahil manigurado maraming chicks doon. It's our time para makahanap ng mayaman. Nako, biro lang Lawrence ha. Basta, susunduin kita ha. Sige Jeric, walang problema. Kinahapunan, nagluto na itong si Lawrence ng pagkain. Pero, mula kanina ay hindi pa rin bumaba ang babae para kumain. Inisip ni Lawrence na marahil ay natutulog ito. Kaya naman, napagpasyahan niyang puntahan ito sa kwarto. Sylvia? Tulog ka ba? Kumain ka na lang ha, naghanda ng pagkain sa mesa. Matapos kausapin ng babae, nagtungo na rin ito sa kanyang silid para maghanda ng may suot para bukas. Samantalang narinig naman talaga ni Sylvia na may kumatok sa kanyang pinto. Ang totoo, iniwasan niya talaga na makita at makausap si Lawrence dahil malapit na silang ikasal ni Dominic. Pero ang totohanan, the more na umiiwas siya sa lalaki, ay mas lalong bumibilis ang patibok ng kanyang puso. Matapos niyang maghanda na may suot para bukas, bumaba na ito sa kusina para kumain, kahit kaunti lang. Hindi niya inasahan na masarap palang magluto ang lalaki. Hindi katulad noon na wala itong pakialam. Naisip tuloy ni Sylvia na matapos nilang maghiwalay ni Lawrence, mas lalong naunawaan niya ang katotohanan. Kinabukasan, maagang nagising si Sylvia. Usually, nagluluto din ito ng ugahan. Dahil maya-maya lang ay darating din si Dominic para sunduin siya. Hi babe. Wow, you look good. So, are you ready? Relax ka lang ha, Sylvia. I'm pretty sure na masiyan ka sa party. Sana lang, babe. Nakarating na sila sa venue. Hindi nga nagsinungaling itong si Dominic. Napakaganda ng lugar, habang iba't ibang kumpanya naman ang naroroon. Mr. Dominic Morales, nice to see you. Oh, Mr. Asuncion. Biruin mo nga naman, ano? Kabilang ka pala sa party na ito. Siyempre naman, Mr. Morales. Ikaw lang ba ang gustong umunlad sa buhay? Wow, kung ganun. Congrats. You did it. Anyway, Mr. Asuncion, just meet my fiancée, Sylvia, soon to be Morales. Wow, that's a beautiful girl. Ang swerte mo naman sa babaeng ito, Mr. Morales, it looks like a princess. Yes, I know, Asuncion. She's the only one that I love. Ganun ba? Pero ang balita ko noon, may ibang babae ang inuwi mo sa bahay. Mr. Asuncion, past is past and this is my future, my present. Ganun ba, Mr. Morales? Well, okay. It's nice to see you here. Halos karamihan sa mga naroroon ay nakatingin kay Sylvia dahil sa kanyang kasuotan. Ilang minuto pa ang nagdaan. Pare, hanip. Ang ganda dito sa party. Mukhang mag-enjoy ako sa dami ng mga babae rito. Naku, ikaw lang yata mag-enjoy, Jeric. Lawrence, give your time to others. Hindi puro Sylvia na lang. Pare, speaking of Sylvia, nakikita mo ba yung nakikita ko? Hindi ba si Sylvia yung nasa mesa? Ang ganda niya. Oo, Jeric.
Maganda talaga si Sylvia pero hanggang tingin nilang ako sa kanya. Kung ganun, Lawrence, just move on. Marami dito, iyak na makapili ka. Maya-maya pa, hindi na nga nagkamali itong si Jerry. May kausap na babae ang kaibigan at talagang napinta sa kanyang mukha na naging masaya ito. Samantalang habang nakupo naman itong si Sylvia sa mesa, napansin niya ang isang pamilyar na lalaki na may kausap na sexing babae. Anong ginagawa ni Lawrence dito? Akala ko ba para lang sa mga mayaman ito? Kaya naman, sa isang saglit pa, dali-dali siyang lumapit sa lalaki habang kausap nito ang isang babae. Lawrence, anong ginagawa mo dito? Sylvia, ikaw ba yan? You look pretty ha? Siyempre naman. Narito ako kasama ko sa Jeric, yung kaibigan ko. Biyaya niya kasi ako eh. Lawrence, ang mabuti pa ay umuwi ka na. No, Sylvia. Gusto ko rin sumaya, katulad mo. Excuse me? Magkakilala pa kayo? Sad naman ang isang babae. Oo naman, he is my ex-boyfriend. Pwede ba, Sylvia? Wala naman akong balak na manggulo rito eh. Kung talagang mahal mo si Dominic, just go. Matapos ng kanilang pag-uusap, umalis na itong si Lawrence. Nagpaalam na ito sa kanyang kaibigang si Jerry. Ganon din naman ang babaeng kausap nito kanina. Pare, uwi na ako. Pare, uwi ka na agad. Oo, Jerry, may gagawin ako sa bahay. Ikaw, edi, ihatid na kita. Sige pare, maraming salamat talaga ha. Sa mga oras ding iyon, umalis na ang dalawa. Samantalang naiwan naman itong si Sylvia. Bagamat halos lahat ng mga mata ng lakihan sa kanya natuon sa mga oras na iyon. Ngunit, hindi niya ito pinapansin. Sa halip, hinanap ng kanyang mga mata si Lawrence pero hindi niya ito natagpuan. Inikot niya ang buong venue pero wala ito. Babe, sa ka ba galing? Kanya pa kita hinahanap eh. Masansya ka na babe. Galing ako sa CR, medyo masama kasi ang pakiramdam mo kanina. Palusot nito kay Dominic. Ganun ba? Babe, ayos lang yun. Siguro next time na lang, maybe sakasal natin. Matapos ng party, hinatid ni Dominic ang nobya sa bahay niya. Ngunit hindi nito alam na naroon din pala nakatira itong si Lawrence, ang dati nitong nobyo. Sylvia, are you okay? Sylvia, sorry babe. Babe, is there any problem? May gumugulo sa isipan mo? Wala naman Dominic. Iniisip ko lang kung ano kayo mangyayari after na kasal natin. Yun bang iniisip mo babe? Of course, you live in my house. Gawin mo mga bagay bilang asawa ko. Pero Dominic, gusto ko sana magtrabaho kasama mo. Babe, nasa akin ang lahat at hindi mo na kailangan pa magtrabaho because I will give you everything. I treat you as a princess. Ilang oras ang nakalipas, nakarating na nga sila sa bahay ni Sylvia. Babe, what's that? Parang may tao yata sa loob ng bahay mo ha. Yun ba? Baka nakalitaan ko lang isara kanina yung ilaw. So paano Dominic? Salamat sa pagkatid ka akin ha. Ingat ka rin sa pag-uwi mo. Sylvia, don't worry. Kaya kong sarili ko. Ikaw nga ito inaalala ko eh. Pero malapit na Sylvia. A days to go, magiging Sylvia Morales ka na. O sige na, alis na ako. Pabukas niya ng pinto, naroon si Lawrence sa may sala at nakahiga ito. Lawrence, pwede pa tayo mag-usap? Sure. Tungkol saan naman Sylvia? Tungkol kanina. Sylvia, kung nagagalit ka sa akin dahil saan nandun ako kanina sa party, hindi ko naman sinasadya yun eh. At saka, bakit ka magagalit sa akin samantalang hindi naman ikaw ang intensyon ko roon? Lawrence, sino ba yung babaeng kausap mo kanina? Siya ba? Si Miss Margaret? Wala lang, siguro gusto niya lang makipag-usap sa akin, makipagkaibigan. At hindi ako interesado sa kanya. So paano? Sylvia, matutulog na ako ha? Lawrence, wait. Sigurado ka bang wala kang pagtingin sa kanya? Bakit naman Sylvia, huwag mong sabihin sa akin ha, nagsiselos ka. Look, ito yung gusto mo, hindi ba? Gusto ko makipagbalikan sa'yo pero a few days later, kakasal ka na sa taong dahilan kung bakit tayo naging ganito. Sige na,
Masyado nang mahaba pa ang usapan natin to. Bakong saan pa ito mapunta? Kahimik na lamang ang babae. Lumipas ng ilang araw, maganap na ang kasalang Sylvia at Dominic. Pero parang hindi masaya ang babae, samantalang tinawagan naman itong si Lawrence, ang kaibigan sa Jeric, at pinapunta ito sa kanilang bahay. Pare, baka naman pwede kang magpunta rito sa bahay. Lawrence, balita ko ngayon pala kakasal si Sylvia. Oo pare, kaya nga kailangan ko nang may kausap dito sa bahay eh. Alam kong kapag nagpakasal na silang dalawa, wala talaga kaming pag-asa pa na magkabalikan pa sa isa't isa. Sige pare, pupunta ako dyan. Samahan kita sa sakit na naramdaman mo. Let's drink a beer. Para naman makalimutan mo ang sakit sa araw na ito. Ikaw lalaki, tinatanggap mo ba si Sylvia bilang iyong asawa? Opo. Ikaw naman babae, tinatanggap mo ba si Dominic bilang iyong asawa? Babe, ano na? Dominic, pasensya ka na pero hindi ko kaya eh. Hindi ko kayang magpakasal sa'yo. Sylvia, anong ibig mong sabihin? Dominic, sorry. Hindi ko pala kaya magpakasal sa'yo. Sana manawaan mo ako. Biglang umalis na lamang itong si Sylvia, samantalang iniwan ito si Dominic mag-isa. Hindi makapaniwala ang lalaki sa ginawa ni Sylvia sa kanya. Sumakay na itong si Sylvia sa sasakyan pauwi ng bahay dahil gusto niyang makausap itong si Lawrence. Pare, narito na ako. Tara, let's have a drink para naman mawala ang sakit na ramdaman mo. Alam mo, maraming babae dito sa mundo. At sa katulad mong gwapo, siguradong maraming magkahabol sa iyo. Just move on dahil kasal na siya kay Mr. Dominic Morales. Ilang saglit pa, may bumukas sa pinto. Sylvia, anong ginagawa mo dito? Hindi ba kasal mo ngayon? Bakit ka narito? Lawrence, hindi ko tutuloy ang kasal ko dahil sa'yo. Hanggang ngayon, ikaw pa rin laman ng puso at isipan ko, Lawrence. Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya mawala ka sa akin muli sa buhay ko. Sylvia, totoo ba ang sinasabi mo? Oo, Lawrence. Tama ka. Nagkamali tayo noon ng desisyon at kailangan natin itama ito. Please, Lawrence. Magsimula tayo ng bagong buhay. Yung perang nakuha natin dati, gamitin natin sa negosyo at magsimula tayo ng bagong buhay. Yes, Sylvia, you're right. Mahal na mahal kita at hindi yun mababago. Pero paano si Mr. Dominic? Baka kung anong gawin niya sa atin. Lawrence, siguro naman ay maintindihan ni Dominic yung tungkol sa ating dalawa. Ang totoo nga ay pinagtapat ko na sa kanya noon na hindi ko siya kayang mahalin. At alam kong naunawaan niya iyon. Simula sa araw na ayon, sinikap ng dalawa na may balik ang kanilang pagsasama noon. Ang perang nakuha nila ang siyang ginamit upang magsimula sila ng panibagong buhay. Simula noon, ang lahat ng pagkukulang ay pinunahan ng bawat isa at tuloy na silang nagpakasal. Minsan, sa buhay natin, dumarating talaga ang pagsubok lalo na sa mag-asawa. Pero sa pagsubok na ito, dito natin masusukat ang totoong pag-ibig. Mga kaibigan, iba talaga kapag ang puso na ang magdidikta kung sino ang minamahal nito. Kaya marami sa atin ang bulag pagdating sa pag-ibig. Hanggang dito na lamang muna kaibigan. Muli, maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking munting channel. Hanggang sa susunod pa nating mga kwentong pag-ibig. Maraming salamat.